Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon. Love Notes Unlimited. And it has a story without any. Alright mga ka-aksyon, ako alas 12:42 ng tanghali ang atin pong oras. Inyo ho syempre makakapiling makakasama ulit ang inyong lingkod. Dito ho sa programang Love Notes Unlimited pa rin. Ayan, kasama ho syempre mga ka-aksyon, una sa ating technical side si Aksyon Conrad Alvarez. Ayan, isang maaksyong tanghali sa iyo, Aksyon Conrad. At ayan mga ka-aksyon, makakasama nyo ho ako sa pangalan pa rin syempre netong si Aksyon na Claire de Guzman na kasalukuyang nagbabakasyon. Sana all, bakasyong lang yan, pamilya, family. Basta yun. Okay, samantala mga ka-aksyon, inyo ho syempre makakasama ang inyong lingkod. Ako po si Aksyon Alex Navarro sa programang Love Notes Unlimited dito sa DWCM Aksyon Radio Pangasinan. Okay, wala si Aksyon Claire, so ako nilang magsasabi. Una sa balita, una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo Pilipino. Yun yun mga ka-aksyon. Alright, ayan, isang maaksyong tanghali. Okay, kamusta ho ang ating araw ngayon mga ka-aksyon? Alam natin, medyo sa nakalipas na buong isang linggo, ayan, napansin ho natin ang pagbilis ng andar ng panahon. Nabilis tuloy. Napansin natin mga ka-aksyon na tila baga parang kahapon lang ay Enero. 'Di ba? Parang kahapon lang ay nagpaplano kaming magtungo sa isang mag-island hopping dito sa Aksyon Radio. And then ngayon na naman, here we go. Planning na ulit, 'di ba? Napakabilis mga ka-aksyon at nakakalungkot na nakakatuwa na napakabilis ng andar ng panahon. 'Di ba mga ka-aksyon, parang kailan lang ay lahat tayo parang nasa parang kakatapos lang ng bagong taon at ng Pasko mga ka-aksyon. At ito na naman ho tayo, papunta na naman doon sa puntong yon. Papunta na naman ho tayo dyan sa holiday season mga ka-aksyon, kung saan syempre inaabangan yung pagkikita ng mga mahal natin sa buhay. Makikita natin sila.
Lalong-lalo na pagdating ng December 24 ng gabi hanggang 25 and 26. Alam naman natin mga ka-action, ganyan ano, pag-ibigang o pag-iibigang pamilya, yan. Kapag mga ganitong panahon, nakikita nyo kumukuti-kutitap itong mga Christmas lights o kung ano man mga ka-action. Hudyat yan ng ano, ng parang well, sa amin walang Pasko mga ka-action, pero sa mga kababayan ho natin at sa mga napapanood natin sa mga pelikula, ganyan, ang Kapaskuhan ng isa sa mga ipinagdiriwang bukod sa birthday ng isang tao, ayan din yung Kapaskuhan din daw dahil dyan, katapusan ng taon, New Year and then Christmas dahil yun nga katapusan nga ng taon at panahon para magsama-sama kahit dun sa kahuli-hulian lang na buwan ng taon mga ka-action. Okay, basta ganun mga ka-action, ano? At ayan. So, ito, pasingit lang natin mga ka-action, ano? Sabi sa John 13:7, you do not realize now what I am doing. Sabi daw nitong sabi ni Jesus, ano? You do not realize now what I am doing, but later you will understand. So, ang ibig sabihin nito mga ka-action, para doon sa mga ka-action natin na parang hindi nila makakasama yung mga mahal nila sa buhay, gawa na ng dahil dito sa pandemic. Tandaan nyo ho, ano, na behind every suffering, sabi, there is a blessing. Nakabase yun sa Biblia, mga ka-action, ano? Sabi sa Romans 8:18, the pain that you've been feeling, I can't compare to the joy coming. Yun. Basta na-gets nyo yan, mga ka-action, ano? Kapag na-gets nyo yan, nako, the best kayo mga ka-action. Alright, so okay. So, dako naman tayo mga ka-action sa kung ano ang pinag-usapan ninyo o yung kahapon, yung pinag-usapan natin nila Action na Claire. Ayan, dahil sinamahan ko pa siya ng around isang oras din siguro, ano, 12:30 to 1:30. Eksakto din, 1:30. Iniwanan ko na siya dito kahapon. Okay, pero nasamahan natin siya doon sa programang Love Notes Unlimited. At isa sa mga napag-usapan natin, mga ka-action, ay itong babae na ubod ng ganda. Hindi naman sa ubod ng ganda siguro, pero maganda mga ka-action, ano? At hindi daw siya naghahanap ng mga gwapo. At marami tayong kilalang ganyan. Personally, ako, mga ka-action, may kilala akong ganyan, parang si Action Claire din. At sigurado kami, kayo na mga nakikinig sa amin o kaya nanunood, may mga kilala rin ho kayong ganyan. Diba mga ka-action? May mga babae talaga na medyo ang tipo nila hindi sa ganoon na kagwapuhan. Okay, tama ho ba mga ka-action? May mga ganon, ano? May mga iba naman, may tinatawag na, nakalimutan ko, may tinatawag na, sabi ko, hindi, nakalimutan ko. Hindi, kasi meron tayong tinatawag na, may mga taong nai-in love sila doon sa utak. Na-in love sila doon sa utak. May tawag doon nakakalimutan ko na. Mamaya siguro hanapin natin at sabihin natin sa inyo. 'Di ba? Maraming uri ng maraming uri ng attraction, ano? Pagka-attract sa isang bagay. May mga iba na attract sila doon sa itsura. Siguro dahil may idol silang K-pop and then kamukha ng K-pop yung isang taong 'yon. So nai-in love sila doon. Meron namang mga iba, mga ka-action, ano, na i-in love sila doon sa kilos ng isang tao. Meron namang mga iba na in love sila doon sa laman ng utak ng isang tao. Sa talino, parang ganyan, ano? Siguro ganon. Meron din mga iba na in love sila sa kabaitan, mga ganyan. Mostly, ng mga nakilala ko, mga babae, mga ka-action, ano? Na in love sila sa utak, Sa may, alam ko yun, Alam ko kung medyo nasa dulo ng dila ko kanina, nakakalimutan ko lang ulit, ano? Pero ganon. Mga ka-action, may mga taong na-in-love sila sa talino ng isang tao. At marami akong kilalang babae na ganon. Magaganda sila. Wala kang masasabi sa kagandahan nila, mga ka-action. Pati background din na, ganyan, sa pag-aaral, ganun, matatalino, ganyan. Pero ang hinahanap din nila sa isang lalaki, hindi itsura. Oo, nagagwapuhan daw sila sa mga K-pop, sa mga K-drama, nagagwapuhan daw sila sa mga ganon, sa mga
Amerikano na artista, ganyan, nagwagwapuan daw sila sa ganon. Pero, kapag sila daw, magmamahal, pipiliin daw nila yung alam niyo yun? Sino ba? Si Heart Evangelista, mga ka-action. Hindi naman sa sinasabi kong hindi gwapo si Governor, Cheese Escudero. Hindi naman sa sinasabi ko siya. Gwapo yun, si Sir Cheese. Nakita na natin yan sa personal. Pero, ayun, at parang si Heart Evangelista, nai-inlove siya sa utak, sa talino. Kaya at yung mga vlogs niya sa Facebook, tapos sa YouTube, ganyan, pinapanood na maraming mga babae, dalaga, ganyan. At nai-inlove tuloy sila kay Sir Cheese Escudero. Bakit? Dahil daw kapag nagsasalita daw siya, napaka punong-puno daw ng mga aral. Parang lahat ng lumalabas daw sa kanyang bibig ay may words of wisdom na tinatawag. Puro sa words of wisdom, ganyan. Yung tipong pwede mo daw gawing quotation sa pang-araw-araw mong pamumuhay. Parang ganon, mga ka-action, ano? At may mga ganong tao na in love sila sa ganon. Meron namang mga iba kahit na hindi ganoon katalino itong isang lalaki, basta kagwapo, gugustuhin na nila agad. May mga ganon. At yun nga, naalala ko doon sa letter natin kahapon ng hapon, mga ka-action, it's about hindi siya in love sa mga pogi. Kahit daw na maging mala Korean idol yung kanyang jowa. Sabi nung jowa niya sa kanya kahapon, paano kung nagparitoke ako? Paano kung binago ko yung itsura ko? Para makasabay ako sa itsura mo, sabi niya doon sa kanyang girlfriend. Tumawa lang daw itong si babae. At natawa lang siya siguro dahil parang binibiro siya nung kanyang jowa. Tapos sabi niya daw, hindi mo naman kailangan maging kamukha ng mga ganon. Ikaw lang at yung kabaitan mo sa akin, yung pagpupursige mo sa araw-araw ay sapat na para sa akin. Yung mga ganong salita mga ka-action. At matagal-tagal na sila. Maraming mga ganyang tao. Akala siguro ng ilan minsan, kapag maganda yung isang tao, ay ang hanap na rin ito, gwapo, ganon. Hindi, mga ka-action. Merong mga iba, sobrang ganda, at nasa kanila lahat, mataas ang pinag-aralan, ganyan. Pero ang hinahanap nila, hindi yung nasa isip ng maraming mga lalaki. Gusto niya ng witness. Nako, kung pwede lang tawagan natin yung mga witness natin dito Meron mga ka-action, actually, mga model pa na mga babae, at ang kanilang hinahanap talaga hindi naman talaga yung gwapo talaga sa itsura, Basta the way na magdamit daw yung isang lalaki, kahit na hindi daw yan kapogian, sabi nila, nai-in love na daw itong mga ito. Mga ganon, mga ka-action, Kaya't kayo, mga lalaki, ayusin nyo yung pananamit natin, Pananamit natin, all of us. Ayan, kapag medyo kinulang kayo sa itsura, mga ka-action, alam niyo na, takpan nyo na lang yung mga sumpa dyan sa inyong muka, pero ako kasi, buong muka ako sinumpa, so kailangan tapalan buong muka, mga ganon. Joke lang. Okay, basta ganon, mga ka-action, Wala kasi ako kasama dito. Dapat may tumatawa dito sa tabi ko, Dapat nandito si Action Claire at humahalak kami. Pero wala siya dito. Okay, so ayun, mga ka-action. Speaking, ito, nakikita ko dito sa may ay hindi, wag na pala, mga ka-action, dahil hindi ko masyadong kabisado yung kwento. Miss Universe kasi ito Miss Universe kasi ito Nakita ko lang dito kaso hindi ko pala kabisado yung kwento. Basta't yun. Meron daw kasi isang babae, hindi daw siya nagsuot ng bikini doon sa naganap na Miss Universe kanina. Kanina ba? Tama. Kanina kasi puros 3 hours ago itong post. Hindi. Okay. Basta ganun, mga ka-action, meron daw isang babae na hindi nagsuot ng bikini or yung alam niyo na, yung two-piece kung saan medyo nakikita yung ilang areas ng iyong katawan, hindi daw siya nagsuot ng ganoon. Dahil daw sa religious at culture appropriation, ganyan.
Okay, so ayun mga ka-action, ano? Okay, at mamaya mga ka-aksyon ay babasahin po natin ang ating kwento na sana magustuhan na naman ng ating mga ka-aksyon. Nako, ito ay isang kwento kung saan mga ka-aksyon, ano, artist. Speaking of artist, mga ka-aksyon, ano, nagpunta kami kahapon dyan sa may MacArthur kung saan ay sinasagawa itong Anak Banwa Art Exhibition, mga ka-aksyon, para sa mga Pangasinense, ano, artist dito sa Pangasinan. Ayan, at yung kwento natin medyo may connection doon dahil pintor itong kinahulugan itong si babae. Si lalaki. Hindi ko alam, basta spoiler alert. Toot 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 toot. Okay, basta 'yon mga ka-action, ano. At diyan nga sa may call that dito sa may MacArthur dyan sa may West Central School, mga ka-action. Ayan, nagkakaroon ngayon ng tinatawag na art exhibition ng Anak Banwa kung saan ay pinapakita itong mga artworks, art pieces, ayan, sculptures ng ating mga Pangasinan artists. Kung gusto nyo bumisita dyan mga ka-action, mag-booking lamang ho kayo. O di kaya bumisita sa Explore PD4 page, mga ka-action. Okay, so ayun, mamaya babasahin po natin yung ating kwento, mga ka-action, at tungkol ito sa artist. At tatandaan ko, meron ako napanood na ganyan at pinagbibidaan ito ng kaklase ko. Ayan, hello kay Megan Ikila. Ayan, tatandaan ko siya yung gumanap doon sa ginawang pelikula na school university project lang naman, mga ka-action. At siya yung gumanap na artist doon. At yung kwento parang yung mga artist kasi, ano, maisingit ko na rin, kapag yung pinagdadaanan nila ay medyo into dark, ganyan, yung marami silang iniisip, parang maraming problema, ganon, mostly ng mga artworks nila, mapapansin mo, black, white, ganyan, may dark colors. Hindi ko alam kung sa lahat pero sa akin kasi, bilang ako din ay isang pintor, mga ka-action, medyo nasa black and white and then may touch ng red, mga ganon. Medyo parang mga ganyan. Depende sa mood. Kapag medyo masaya ka naman, medyo colorful. Wala lang, ma-share ko lang sa inyo, mga ka-action. Malay natin, lahat pala ng artist ganon. Okay, basta yon mga ka-action, ano? At aabangan ko pa rin ho ang inyong pakikisama, pakikitungo sa ating programa. Ayan, basta't mag-send lamang ho kayo ng inyong mga text messages sa atin hong text line sa 0922-852-1161, mga ka-action. At sana ay mabasa ko yung mga text messages ho ninyong yan. At asahan po ninyo, mga ka-action, na yan ay babasahin po natin. Samantala, eto, magtatanong na rin siguro ako, mga ka-action. Parang maganda nang itanong yung question natin ngayon para naman pagpatak ng alauna, babasahin natin yung kwento tapos hulaan nyo, di ba? So, ang tanong natin, mga ka-action, anong tawag doon sa mga taong nai-in love, hindi sa itsura, kundi sa utak ng isang tao? Nai-in love sila doon sa tinatawag na talino or mas attracted sila doon sa brain. hindi sa pagiging zombie, hindi sa pagiging zombie. Pero kasi may mga ganon. Attracted sila doon sa talino ng isang tao at hindi doon sa panlabas na kaanyuan. So yun yung tanong natin, mga ka-action, no? Ano ang tawag sa mga taong mas attracted doon sa talino ng isang tao at hindi doon sa panglabas na kaanyuan, hindi doon sa kagwapuhan, mga ganyan. Diba, mga ka-action? Sana ay maano nyo yan, mahulaan po ninyo. Isend nyo lamang ho yan sa ating text line sa 0922-852-1161. Asahan nyo, mga ka-action, ano? At kapag kayo ho ang unang nag-text o di kaya naman tama ang inyong sagot, ay mananalo ho kayo ng gift packs pa rin dito sa Aksyon na Radyo Pangasinan. At pwede kayong bumisita sa aming studio. Ayan,
Ayan, pakiramdaman ng Pasko. Char. Oo, medyo may mga Christmas lights kami dito eh. Diba, Action Conrad? Nakikita ako dito, kumukuti-kuti tap. Mga ka-action. At, nako. So, ayan ho muna, pansamantala mga ka-action. Mamaya, abangan nyo na lang ho ang pagbasa natin doon sa ating love story dito sa programang Action na Radyo Love Notes Unlimited. At pagka yan mga ka-action binasa ho natin, sana maraming makarelate. Huwag ho kayong maglilipat mga ka-action at we're going to make memories with these stories. Char. Joke lang. Pero parang ganon mga ka-action. Anto, Sir Conrad? Okay, sige. At alauna ng hapon ang ating oras mga ka-action at magbibigay daan ho muna kami ni Engineer Conrad Alvarez para sa ilang mga paalala. Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Ang Pasko ay puno ng aksyon. Aksyon sa pagbibigayan. Aksyon sa pagtutulungan. Aksyon sa pagmamahalan. Sa Dagupan, ito ang 1171 Aksyon Radyo. Nagbibigay ng pinakahuling balita at impormasyon, drama at musika. At nagpapalaganap ng tunay na kahulugan ng Pasko. Maligayang Pasko at manigong bagong taon mula sa inyong Aksyon Radyo. Alright mga ka-aksyon, muli nagbabalik ho tayo programang Love Notes Unlimited pa rin. Siyempre, oras ho natin, 1:06, kapiling at kasama nyo pa rin po ang inyong mga lingkod sa ating technical side section, Conrad Alvarez. Sa pangalan siyempre ng Action Claire de Guzman, ako naman po ang inyong makakasama, Action Alex Navarro. Alright, so sa oras siguro na ito mga ka-aksyon, basahin na natin ang ating letter para ho sa ating lahat. Nako, parang nawala tayo letter natin. Okay, ito, nandito, buhay na buhay, mga ka-aksyon. Alright, sige, at nako, paano ba yan? Basahin na lang muna natin mga ka-aksyon, itong ating letter para naman ay kahit pa paano maging okay yung mood ho ninyo sa pakikinig sa atin, At ito mga ka-aksyon, pagkatapos nito, syempre mga music, kaya at abangan ko pa rin ho ang inyong mga text messages sa atin pong text line sa 0922-852-1161. Okay, mag-send lamang ho dyan ang inyong text messages o di kaya naman bumisita sa ating Facebook Live na live pa rin sa ating Facebook. At mag-comment lamang ho kayo kung anong gusto nyong i-comment. Ako, wait nga lang at i-check nga natin yung Facebook Live natin na yan. Baka mamaya may mga nanonood po sa atin na mga kaibigan, kilala, o kung ano man mga ka-aksyon. At mabati ho natin sila sa mga oras na ito. Uy, ayun, ako lang palang mag-isa. Sad. Ayos lang yan. Okay, sige, ito at nako, ano ba yan? Basahin na natin yung ating love letter ngayong hapon. Ito lamang yan syempre sa programang Love Notes Unlimited. Tawagin nyo na lamang ho akong Garing. Pinipilit pa rin ang mister ko ang magpinta kahit nahihirapan na siya. Aktibo noon ang asawa ko sa pagpaint ng mga murals at mga paintings sa canvas. Actually, yun ho ang naging daan para magkakilala kami at mahulog ang loob ko sa kanya. Minsan may nag-alok sa akin na mag-model sa mga students ng fine arts sa dati kong school sa Baguio City. Umayaw ako dahil ang alam ko, pinaguhubad nila ang mga ganoong modelo. Pero yun ay akala ko lang pala, mga ka-aksyon. Pero na-realize ko na hindi naman pala lahat dahil kailangan din nila ang magandang mukha para maging inspirasyon sa kanilang mga obra maestra. Hindi ako pumayag hanggang personal akong nilapitan ng isang lalaki at siya mismo ang nag-aya sa akin, mga ka-aksyon. Nahulog ang loob ko sa kanya hanggang napangasawa ko nga siya. Nagkaroon kami ng 2 anak, mga ka-aksyon. Nakatapos naman ako ng pag-aaral bilang nurse. Pero ang pambihirang husay at galing ng aking asawa o mister sa pagpipinta ang naging source ng aming income. Hindi rin naman ako nagkapag-practice ng aking propesyon. Lagi niya akong sinusurpresa sa mga awards ho niya. Pero nito lang October, nang hina ang kanyang katawan dahil sa sakit niya sa atay. Gawa ng palagi niyang pag-iinom ng alak habang kasama niya ang mga kaibigan niya na mga artist. Hindi na rin ho siya maingat sa pagkain. Kapag nakakasama niya ho ang mga kapwa niya artists noon na gabi-gabi, halos inuman at pagkain sa labas ang inaatupag nila. Pero wala ho yun sa akin. Sa ngayon, pinipigilan ko ho siyang mag-painting. Pero ito't gusto pa rin niyang magpinta. Pero pinagbawalan na siya ng doktor para hindi lumala ang kanyang sakit.
Sana sa pagbasa nito mga ka-aksyon, marami ang makaintindi ng buhay ng isang artist. Buhay nila at buhay ko na rin. Wala naman akong gaanong nais sabihin mga ka-aksyon. Gusto ko lamang ipagmalaki ang mister ko. Kung sakali man dumating sa punto na hindi na siya makagawa muli ng mga obra maestra dahil po sa kanyang kalagayan. LNU. Love Notes Unlimited. Moments of love, close beside you in the warmth of the light, all through the night. It's just you and me, making music to the beat of our hearts, lost in the stars. Moments of love, Moments of love, bringing us closer together. Sweet memories, memories. I know we'll remember forever. Moments of love. My lover, my friend, My I friend, can tell you all the things that I feel. Our love is real. here in your arms, I feel just like I could do anything. You've given me wings. Moments of love, bringing us closer together. Sweet memories, I know we'll remember forever. Moments of love, faded photographs and letters, signed I love you. Promises we made and kept, and dreams that came true. Dreams that came true. Dreams that came true. And day after day, we'll fill our life with moments of love, of love, bringing us closer together. Sweet memories. I know we'll remember forever. Moments of Alright, mga ka-aksyon, ako 1:15 ng hapon ng ating pong oras, mga ka-aksyon. At ang sarap lang, na yung ganun. Wala naman siyang advice or anything, At mahal niya pa rin naman yung kanyang asawa. Yun nga lang. At gusto pa rin magpinta nitong kanyang mister. Alam mo kasi kapag passion mo talaga, at marami akong kilala din na artist pero mga bata-bata pa. Yan. At
Ayan, medyo ano lang, kapag passion mo talaga, minsan nakakawalang gana kapag ka, alam mo, kapag ka yung isang tao maraming iniisip, nawawalan siya ng gana. Pero may mga iba naman kapag marami silang iniisip, ano, at marami silang time, nakakagawa sila ng mga obra maestra na talaga namang mararamdaman ng mga ilan, mga ka-aksyon, ano. At dito sa kaso nitong iyong asawa, sa tingin ko for me, mga ka-aksyon, pasensya na, hinikap tayo ng konti. Ano? Hindi mo na mailalayo sa kanya yung mga gusto niyang gawin. Mabuti at isa kang nurse, di ba? Dahil kahit papano, may sakit siya, ganyan, magiging kang kumbaga caregiver. At least kahit papano, nasa bahay siya, kung sakaling tuloy-tuloy yung kanyang pagpipinta, magiging pa rin yan, source of income ninyo. Malaki ang kita sa ganyan. May mga taong pinipigilan ng kanilang mga magulang na i-pursue yung mga ganyan, yung pagiging artist, singer, pagpipinta, pagiging artist sa paintings, film, ganyan. Bakit sila pinipigilan? Dahil hindi daw sila yayaman sa ganon. Pero kung alam lang ng mga ilan, a piece of an artwork, sabi nga nila, costs so much. Ay, char. Cost, C-O-S-T-S. Hindi cost na C-A-U-S-E, mga ka-action. Oo, kasi parang, for example, ako dati, mga ka-action, kapag ako nag-portrait, yung portrait, idodrawing mo yung mukha ng isang tao. Ang bayad lang, nung una, nung mga first time ko, 100, tapos naging 200, tapos naging 300, tapos 500, isang ulo, gano'n. Pero dahil medyo tinigil-tigil na natin, tagal na rin, like 4 years, 3 years. Tagal na pala, na hindi tayo nakakahawak ng mga brushes, canvases, mga ganyan. Wala lang, i-share ko lang sa inyo, mga ka-action. At dahil nurse ka, ayan, at isa siyang makulit na artist, at kahit na meron ng sakit, gusto pa rin nga magpinta, ayan, higit mo siya dapat na alagaan, lalo't nurse ka, Bilang suporta sa kanya, lagi mo siyang ipapaalala ang lagi mong ipaalala sa kanya yung mga gustong-gusto niyang obra. 'Di ba, mga ka-action? Alagaan mo siya mabuti at laging ipaalala sa kanya na magpagaling muna ng husto bago siya ulit magpinta. At mahalin niya yung kanyang sarili. Huwag siyang magpapagod. Huwag niya kaming gayahin. Sure, joke lang. Hindi, pero ayun, at ikaw muna. Yun yung sinasabi ko sa inyo. Kapag kaganyan, marami siyang iniisip. Kunwari, gusto niya magpinta, tas hindi niya magawa. So, minsan, nagkakaroon siya ng, nag-overthink siya, ganon. So, ikaw na ang bahala na magbigay ng kulay. Kulay pansamantala sa kanyang mundo. Yan, kulay, parang kulayan mo yung kanyang mundo, di ba? Dahil posible maging black and white yan pansamantala. So, kulayan mo muna, Ikaw naman ngayon ang magpatuloy sa sinimulan niya, na yun, kinulayan niya yung buhay mo. Kulayan mo din yung buhay niya. At higit niyang kailangan iyon ngayon, mga ka-action. Napaka-importante na ngumiti-ngiti siya habang hindi niya nagagawa yung mga bagay na gusto niya. Kasi merong mga ganyan. May mga taong kapag ka nasanay sila, for example, isa kang tricycle driver, kapag nasanay ka na talagang nagta-tricycle, tapos nasa toda-toda, ganyan, nagkukwentuhan kayo ng mga kasama mo sa toda, ganon, at bigla kang nagkasakit, naputulan ka ng paa or may nangyari sa'yo, ganyan, at mag-overthink ka. Sabi natin, magkakaroon ka ng anxiety, ganon, or lagi kang malulungkot kasi yung nakasanayan mo, parang hindi mo na magawa. Kasi nasa bahay ka na lang, nakaupo, tinitignan, tapos pakiramdam mo, palamunin ka, mga ganon. Kaya kapag mga ganyan, napaka-importante, kinakausap sila. Diba? At laging nakangiti. Smile with pride. Mga ganon, basta. Ganyan, ganito, ganon, ganyan, ganito, mga ka-action. At napakasarap balikan talaga ng mga alaala ng nakaraan. Yung mga memories kung tawagin. Gaya nung kanta natin kanina, Moments of Love. At ngayon naman, Memories About Love.
the promise that we'll never ever leave, never leave. But time just flew so fast. You said I'd be your last, but who is he? And what are we? I loved you, but you let go. Now how do I begin when all that I can think of are the memories, memories of us? How can I be strong when out of all these songs there's a memory of how we used to be. "100 years with you, that's what I planned to do, 'cause our love was strong, that's what I knew. But beyond the clear blue skies, hidden a world of lies, that it wasn't me, it wasn't just me. I loved you. How could you? How do I begin when all that I can think of are the memories, memories of us? How can I be strong when out of all these songs there's a memory of how in the blink of an eye it's a sudden goodbye. Girl, you got me so high, high in love with the light. Why, love, why? How do I begin when all that I can think of are the memories, memories of us? How can I be strong when out of all these songs there's a memory of how we used to be. Alright mga ka-aksyon, ako oras ho natin, ayan, at alauna 25 ng hapon mga ka-aksyon, at binabati ho natin ng isang maaksyong hapon lahat ng mga ka-aksyon natin dito sa may Galvan Street. Akala ko'y di pa handang muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Di kailangang umimik, nagdadaan
Nadadalan lang sa tingin. Saan ka ba nanggaling? Bakit ngayon lang? Okay, tagal kitang hinanap. Okay, tagal ko rin nangarap na makapiling ka, o aking mahal. Pangakong hindi ka iiwanan at hindi babayaan. O anong siya ang nadarama? Di kailangang magpanggap, walang kailangang baguhin. Sadyang ginawa para sa isa't isa. Di kailangang magmadali, buti na lang di pinilit. Alam ko naman na ikaw ay darating. Okay, tagal kitang hinanap. Okay, tagal ko rin nangarap na makapiling ka, o aking mahal. Pangakong hindi ka iiwanan at hindi pababayaan. O anong saya ang nadarama? O heto ako ngayon iyo. Bago mag-alala, nais kong malaman mo. Okay, tagal kitang hinanap. Okay, tagal ko ring nangarap na makapiling ka, o aking mahal. Pangakong hindi ka iiwanan at hindi babayaan. O anong saya ang nadarama? O anong saya ang nadarama? Akala ko'y di pa handang muling tumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Alright, mga ka-aksyon, ako 1:29 ng hapon ang atin pong oras. Basahin lamang natin tong ilang mga text messages ho natin dito galing sa ating mga ka-aksyon. At ito, sabi dito, okay, from, ayan, Lynn Quijano, sabi niya dito, listening to your song before I sleep this afternoon makes me relax and sleep well, sabi niya. Ayan, at from Elmer naman, Sir Elmer ng dito sa may San Jacinto, sabi niya, I really love this song. I really love your song pala. Sabi niya, finally I listened to this wonderful song. Bro. Basta yun, ano? At maraming salamat po sa inyong patuloy na pakikinig sa ating programa. Dito, syempre yan sa mga programa ng Action Radio Pangasinan, programang Love Notes Unlimited, mga ka-action. At meron tayong mga ilang text messages ho dito at basahin na ho muna natin ito, mga ka-action. Okay, ayan. At pakilugay, kami Ed Balukok, San Carlos City, yaman dudengal na Action Radio. Sabi, maraming salamat po, mga ka-action, sa inyong pakikinig sa ating programa sa mga oras ho na ito, mga ka-action. At ito naman, yung brownout sa may hanggang alas 5 pa ng hapon yung brownout dyan sa may Binmalay, mga ka-action, or power interruption hanggang mamaya pa po yan, ano? Pero ayos lang ho yan. Kinig-kinig lang ng radyo. Charot. Okay, so yun muna, pansamantala, mga text messages po natin, mga ka-action. Galing sa ating mga ka-action na tuloy-tuloy pa rin na syempre nakatutok at nakikinig sa ating mga programa dito sa Love Notes Unlimited sa Action Radio Pangasinan, mga ka-action. At ito, i-play lang natin itong isang
requested song ng ating kaaksyon na si Sir Steve Lalugano. Ayan, at hinihiling tuloy request niya yung kantang Hiling. Okay, sige, play na muna natin yan para sa kanya mga ka-action. Dito lamang yan, syempre, sa programang Love Notes Unlimited. Ito ay isang dalangin, huwag sanang ipagkait. Matagpuan na ang hanap na pangarap. Kasalanan nga bang umibig? Parusang lungkot ang hatid, lamig ng hangin ang yakap. Tuwing gabi, pinipilit mong itago. Hindi kayang maglaho ang mga katanungan tulad ng bakit parang sa'kin lamang may galit, madayang tadhana iyong pansinin. Wala na bang karapatan na pagbigyan ang hiling? Lumilipad ang aking isip, bigla na lang napapailing. Wala nang mapagtuunan ng pansin, pinipilit mang itago. Di kayang maglaho ang mga katanungan tulad ng bakit parang sa'kin lamang may galit, mamadayang tadhana iyong pansinin. Wala na bang karapatan na pagbigyan ang hiling? Nakahanda ang puso kahit pa ako'y masaktan. Kung sino man para sa'kin, di ko sasayangin. Madayang tadhana iyong pansinin. Wala na bang karapatan na pagbigyan ang hiling? Sino man para sa'kin, kahit magalit, madayang tadhana iyong pansinin. Wala na bang karapatan na pagbigyan ang hiling? Alright, mga ka-action, ako 1:35 ng hapon ng atin pong oras at kumakaway na si Engineer Conrad Alvarez at oras na ho para magbigay daan sa ilang mga paalala. Aksyon!
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
aksyon! Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
ang 1171 Aksyon Radyo. Nagbibigay ng pinakahuling balita at impormasyon, drama at musika at nagpapalaganap ng tunay na kahulugan ng Pasko. Maligayang Pasko at manigong bagong taon mula sa inyong Aksyon Radyo. Alright mga ka-aksyon, at muli nagbabalik po tayo ang programang Love Notes Unlimited pa rin. Kasama nyo pa rin syempre ang inyong lingkod. Ako po si Aksyon Alex Navarro, at sa ating technical side, walang iba kundi si Aksyon Conrad Alvarez. Alright, sa ating pagbabalik mga ka-aksyon, ayan, at nako, maraming salamat ulit doon sa ating letter sender na nag-send na kanyang letter, at tumutugma, sumasang-ayon, dahil ngayon ay halos ipinagdiriwang ho natin ng mga ka-aksyon ho natin na artist dito sa lalawigan o kung taga saan man yung ating letter sender. Nako, maraming salamat na rin doon sa iyong pagsisend ng iyong letter, At para naman sa mga ka-aksyon ho natin na nagpapabati sa mga oras ho na ito, binabati ho namin kayo ng isang maaksyong hapon. Lahat ng listeners ho natin na nakikinig dyan, kahit daw medyo palobat na daw yung kanilang mga baterya sa May Binmalay, Lingayen at San Fabian, mga ka-aksyon. Nako, dito din sa May San Carlos City, Pangasinan, isang maaksyong hapon po sa inyong lahat mga ka-aksyon. Maraming salamat po sa inyong pakikinig at pagtutok sa ating programa. At mamaya, okay, sige, ngayon na lang mga ka-aksyon, at inyo pa pong pakinggan ang dalawa pang awitin kasi 6 yung nakahilera po nating awitin, bali 3 kanina at 2 naman ngayon mga ka-aksyon. Yung isa siguro sa susunod na mga araw ho natin ipi-play, pero ayan, at i-play na ho muna natin ang ilang mga awitin ho natin para sa ating mga ka-aksyon. Dito lamang ho yan, syempre, sa programang Love Notes Unlimited sa DWCM Aksyon Radio Pangasinan. Kasama nyo pa rin ho, syempre, ang inyong mga lingkod sa ating technical side. Ulitin ko lamang mga ka-aksyon, si Engineer Conrad Alvarez at ako naman po, si Aksyon Alex Navarro, mga ka-aksyon. Umuwi lang, tila bang lahat nagbago na. Nawalan na ng sigla ang iyong mga mata. Ngayon ko lang naramdaman ang lamig ng gabi. Kahit na magdamag na tayong magkatabi. Bakit ka nag-iba? Meron na bang iba? Sana sinabi mo para di na umasang may tayo pa sa uli. Sana sinabi mo hahayaan naman kitang sumaya at umalis. Sana sinabi mo para di na umasang may tayo pa sa uli. Sana sinabi mo hahayaan naman kitang umalis. Umalis. Binibilang ang hakbang hanggang wala ka na. Nagbabaka sakaling lilingon ka pa. Hindi na ba mababalik ang mga sandali, mga panahong may lalim pa ang iyong ngiti? Bakit
bang iba? Sana sinabi mo para di na umasang may tayo pa sa uli. Sana sinabi mo hahayaan naman kitang sumaya at umalis. Sana sinabi mo para di na umasang may tayo pa sa uli. Sana sinabi mo hahayaan naman kita. Sana sinabi mo para ang mga ayaw mo'y aking iibahin. Di ba sinabi mo basta tayong dalawa'y sasaya ang mundong mapait? Di ba sinabi ko gagawin kong lahat upang tayo pa rin sa huli? Biglang nalaman ko may hinihintay ka lang palang bumalik. Sana sinabi mo dahil di ko maisip ano bang nagawa kong mali. Sana sinabi mo para di na umibig ang puso ko muli. Sana sinabi mo para di na umasang may tayo pa sa uli. Sana sinabi mo hahayaan naman kita. Sana sinabi mo para di na umasang may tayo pa sa uli. Sana sinabi mo. Minsan na lang akong umibig. Ako ba'y nakamali? Di sinadyang mahulog sa'yo. Mayroon bang nagmamay-ari? Kahit na anong pilit, katotohanan ay may kalit. Tingin ng sigaw ng damdamin. Ako na lang sana ang iyong minahal. Ako na lang sana ang iyong ligaya. Ako na lang sana hanggang pagtanda. Ako na lang, sinta. Pagsubok lang ba o di para sa'kin? Dapat ka bang bumitiw? At nagtagpo ang ating puso kung ikaw rin ay alis. Pag-ibig ko'y di mapigil kahit na may bigati. Tingin ng sigaw ng damdamin na ako na lang sana ang iyong minahal. Ako na lang sana ang iyong ligaya. Ako na lang sana hanggang pagtanda. Ako na lang, sinta. Pilit mang ipaglaban ang kapalaran, hindi na matagpuan. Kaya ayoko na sanang magmahal. Ayoko na sana muling umasa. Ayoko na sanang
Alright, mga ka-action, ako 158 text. Sakto, ano? At ako, mag-aalas 2 na rin, mga ka-action. Kaya binabati na muna natin. Lahat ng mga ka-action nating tuloy-tuloy pa rin. At walang samang tumututok sa atin mga programa sa mga oras na ito. Uy, nako mga ka-action, ayan. At binabati namin kayo ng isang maaksyong hapon lahat na. Okay, lahat na lang na nakikinig sa atin sa mga oras na ito, no? At ayan, paano ba mga ka-action, ano? At iniimbitahan ko na lamang kayo na mag-send pa rin ng inyong mga kwento sa amin programa. Mag-send kayo ng mga yan ang kwento ninyo mga ka-action sa amin Facebook sa DWCM Action Radio Pangasinan, o di kaya naman ay mag-send kayo sa aming text line sa 0922-852-1161 kung gusto nyo ikwento yung inyong story sa amin po mga ka-action, at maibahagi sa lahat po ng mga ka-action nating tuloy-tuloy pa rin tumututok sa ating mga programa dito sa DWCM Action Radio Pangasinan. Okay, so yun lamang mga ka-action, ano? At muli maraming salamat po, ano, sa inyong walang sawang pagtutok at pagsuporta sa mga programa natin dito sa DWCM Action Radio Pangasinan. Nagpapasalamat ulit ako kay Garing na nag-send ng kanyang story sa atin pong Facebook page. Ayan, maraming salamat po. Alright, so hanggang dito na lamang mga ka-action, alas 2 na ng hapon. At marami pa pong mga susunod na programa, kaya huwag kayo maglilipat. Muli nakasama natin sa ating technical side si Action Conrad Alvarez. Sa pangalan ng aming station manager at Action Violi Valdez Ferrer. Ayan, sa pangalan din ni Action Claire de Guzman. Ako po si Action Alex Navarro, mga ka-action. Tumutok kayo sa programang Love Notes Unlimited dito sa Action Radio Pangasinan. Una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Manila Broadcasting Company. Action Radio. Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya